Ahora de los ring con Will Vinay. Maraming salamat sa patamsak, Ma'am Jocelyn. Kumusta, Ma'am? Kumusta, Ma'am Jocelyn? Maraming salamat, ha. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Hindi mawala-wala sa isip mo paano nasabi, ha. Napanaginipan mo yata yan, eh. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn, ha. Sinave ko talaga yan para ano mo talaga, paano mo nasabi. Maraming salamat. Okay lang ako, Sir Ricky. Hindi na talkers kasi sakto natulog ko. Hindi ba nag-ano si Ma'am Bable ngayon? Nagtagan? Nag... Hindi ba si Ma'am Bable ngayon nag-ano? Nagtagan? LS, Ma'am Jocelyn. Hi, dito rin si pinakamaganda kong kaibigan, si Ma'am Lysel Estrella Evanez. Maraming salamat, Ma'am. Paano mo nasabi, Ma'am Lysel? Hindi sa Ricky. Dito ka lang muna kay Ricky Boy kung wala siya. Hindi sa Ricky. Maraming salamat sa inyo sa pasok niyo. Maganda talaga kayong dalawa. Paano nyo nasabi ba? Ilan na yung mga banana nyo, mga kaibigan ko? Ha? Sir Ricky, paano mo nasabi? Paano ko nasabi na maganda kayo? Maganda talaga kayong dalawa. Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ko, ha. Sa bahay kubo. Bahay kubo na Ricky Boy. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan ko. Maraming salamat sa 3 million people na ako sa bahay ko. Honora mo to. Downtown Sack po. Hello, Sir Ricky. Sir Honaro mo to vlog, sir. Magandang umaga sa iyo, sir. Bahay ko po kahit anong kasunod. Magbaba po kayo ng ano niyo dyan, ng bahay niyo, para madikitan po. Magdikitan kayo dyan. Yung hindi pa kayo magkadikit ni sila, Sir Honaro mo to vlog. Ma'am Lysel, Ma'am Jocelyn. Magdikitan kayo, ha. Para naman madagdagan yung mga banana natin. Lalaki pala si Honaro. Oo, lalaki yan. Dikitan mo, Ma'am Jocelyn, para dagdag banana rin yan. Akala ko ba, lol. Laki na rin, may ano rin yan. May laki na rin bahay niyan. Napagbahay po, Jocelyn Ross, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Ayan, ma'am, lapag na bahay ay para masaging ka niya, no? Ni Sir Honaro Motovlog. Maraming salamat, Sir Honaro Motovlog, ha. At dito ko lagi, sir, sa Ilis ka. Maraming salamat, sir, ha.
Makikita lang po kayo mga guys ha. May harang ba si Ricky? May harang. Tas ng harang si Ricky ha. Sige lang, panoorin mo lang, Ma'am Jocelyn. Huwag ka magsawa panood ha. Maraming salamat sa 7 million people na nakatambay sa Finest. Sa 4 million. Sige si Ricky, pabalik ako. Chico, pabalik ako. Sir Ronaro, panoorin ko yung yung video mo isa. Nawala sila. Nawala ka ng harang mo, sir Wala harang, sir. Wala nga harang eh. Nalalag ko, wala harang. Di ba may harang ka na, Sir Honoro Motovlog? Isa lang po harang yan, sir. Ako dari Ate Jocelyn. Yan, dalawa na. Nagsasalitaan, dalawa na yan. Magpipinsan yung dalawa na yan eh. Hindi kita nyo si Honoro Motovlog, Ma'am Jocelyn at saka Ma'am Laisil. Hindi kita nyo sila. Mag-edit po kasi ako, kaya wala pa upload. Sige. Mag-edit ka pa ng maraming video. Kaya ang panood ko, walang harang. Harangar sa Ma'am Jocelyn, ilan na yung banana mo, Ma'am Jocelyn? Malapit ka na ba mag 1K, Ma'am Jocelyn? Kaya nga, sir, minsan walang harang. Iwan ko ba kay Lolo, bakit isa lang harang yan eh? Tamad si Lolo maglagay ng harang. Hindi na ako ng isda, Sir Ricky. Alam ko hindi ka ng isda kasi nandun ka naman kay Ma'am Bable. Inaano ko ni Ma'am Bable doon sa pangisda. Sinasama ka doon. Nilalapag lagi yung bahay mo doon. Kikita ko lagi. Diba? Ma'am Jocelyn. Sila pag po bahay, dikit ako, sabi ni Sir Honoro. Dikit kayo, Ma'am Jocelyn. Para manong kayo ni Sir Honoro Motovlog, madikitan kayo.
Ma'am Celine at Ma'am Lysel, nandiyan pa kayo? Maglalapag kayo ng bahay niyo para maligadan kayo ni Sir Honoro Motovlog, ha? Sir Ricky, pag ano po, send kayo sa akin ng pic nyo, gawa ko kayo ng pang-intro nyo. Eh, sige, sige, sir. Mag-send ako. Sige, maraming salamat, ha. Ayan po, Sir Honoro Motovlog, si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, nagbaba po ka na ng bayo. Lablabin nyo na po, sir. Ba't mo binura, Ma'am Jocelyn? Hindi yan akin, nagkamali. Sige, yung sa'yo na lang yun. Huwag ka mali-mali, oy. Ayan pala, yun. Binaba na si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, Sir Motovlog, yung ano niya. Bahay niya. Yan, ang tunay ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat sa pabigay-bigay niyo mga kaibigan ko, ha. Jocelyn ay pabigay-bigay pa rin. Jocelyn Ras Ibanez, guwapa. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, ha. Sir Honoro Motovlog, nakasagan sa YT, Sir Honoro Motovlog. Nagdan na po ni sa binaba nyo, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Dan na raw po si Sir Honoro Motovlog. Ma'am Jocelyn, baba ka rin po, sir, ng, ano mo, sir, ng bahay mo para madigitan ka rin nila. Okay po, balikan kita, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Mag-white na si Ma'am Jocelyn Ibanez, maganda pa. Maraming salamat mga guys, ha, sa pabidyo-bidyo niya, ha. Sa 5 milyong people lang nakatambay sa bahay nas. Maraming salamat.
Ano ba din? Dan Tamsak, Jocelyn, Paul, and ayuda in the house. Wow. Ayos, may ayuda pa sa bahay. Raymart Jocelyn OTW. Hi, Boss Ricky. Oh, nandito si Raymart TV. Mega shout out sa'yo, Raymart TV. Ma'am Jocelyn, OTW. Sabi ni Ma'am, ni Sir Raymart TV. Hi, Boss Ricky. Mega shout out sa'yo dyan, Raymart TV. Kamusta, sir? Ayan po, nababa po si Sir Honar Motovlog ng kanyang bahay. Please mga guys, dilitan po natin sa mga guys. Yan po, Ma'am Jocelyn, danara po si Raymart TV sa'yo, Ma'am Jocelyn. Pakibalikan na lang po kapag may time na kayo. Painitin niyo muna bago po balikan para dikit na siya. Salamat po, boss. Okay lang. Kamusta si Toto Nolimar dyan? Hindi kayo magkasama yung Toto Nolimar? Maraming salamat sa pagpasok, Sir Raymart TV, Hindi, boss, nasa ibang bansa ko. Ay, pala, sir, no, dito ka rin pala sa, sa banda dito, sir? Honaro Dana, balikan na kita sa Minko. Yun, si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Saka si ma'am, si Sir Raymart TV, ma'am. OTW na rosa sa'yo, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Baba ka ng bahay mo, Sir Raymart TV, sir. Baba ka ng bahay mo para malikitan ka ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez mamaya. Balikan ka. Copy remark, sabi Copy. Tara Pinoy Tamsak Danos. Maraming salamat sa iyo sa pagpasok. Sir Tara Pinoy TV, mega love shout out kay Sir Tara Pinoy TV, ang aking kaibigan. Sir, Tara Pinoy TV, magbaba ka ng mo, sir. Bahay mo diyan para madikitan ka natin mga kaibigan, sir. Nasa US ako, boss. Wow, nasa US pala. Maganda yung sa US, Sana all nasa US, sir. Galing mo, nagpunta ng US, Kamusta naman yan sa US ngayon, sir? Iba na yung presidente dyan, Sir Tara Pinoy, baba ka ng jack na bahay mo, Sir Tara Pinoy, para madikitan natin mga kaibigan, Jocelyn, tapos na po, sabi ni Raymart TV. Tapos lang ng premiere ko. Uy, hindi ko na sir, ang premiere mo, Sorry, Mamaya, babayo ko mamaya sa'yo. Thumbs up po, sir, Guwapo. Maraming salamat. Ma'am Sir Tintin Comes Vlog, sa pagpasok nyo sa ilis ko, Baba po kayo ng link nyo, Ma'am Tintin, Premiere or nyo dyan. Baba ko po kayo para madikitan kayo ng mga kaibigan dito. Jocelyn Ibanez, mag-iwan po kayo ng tamang bakas. Thanks, sabi ni Ma'am Sir Honaro Motovlog. Ang lamig dito, boss. Iba na nga, boss. Oo, lamig. Dito nga rin, malamig nga din dito, Kaso hindi yata papayag yung mga taga-USA na yung president na si Biden ba yun? Dayan na lang kay Biden, Mega love shout out sa inyo dyan, dito sa bahay ko. Sana all nasa US po. Sabi ni Sir Ronaro. Yun nga, Maganda sa US, malamig. Sana all nasa US. Ma'am Tintin and Comes lang. Baba po kayo ng bahay niyo, ma'am, para madikitan po kayo. Free. Oo nga, grabe election dito. Parang dito rin sa Pilipinas, no? May dayaan din.
Ayan po mga kaibigan, no? Nagbaba po si Ma'am Tintin ng Uncams Vlog ng bahay niya. Guys, hindi dikit yan, dikitan. Dikitan po natin siya. Sir Ronaldo Mato Vlog, baka hindi ka pa nakadikit kay Tintin Uncams Vlog. Please po, dikitan po natin siya. Saka Remart TV. Dikitan po natin si Tintin Uncams Vlog, oh. Nagbaba po kanya ng link. Tintin OTW sabi ni Remart TV. Ayan na Ma'am Tintin, ha. OTW na sa'yo si Sir Remart TV from USA. Salamat po, Sir Remart TV sabi ni Ma'am Answer Tintin Uncams Vlog. Kamusta mga amigo, amiga? Tugnaw na dire. Maraming salamat sa 6 million people na nakapasok sa bahay niya sa Dan Remart, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Ayan, si Ma'am Jocelyn. Maganda talaga to si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. At saka yung pinsan niya si Lysil. Salamat Jocelyn, sabi ni Remart TV. Ayan pa si Ma'am Tintin Uncams Vlog. Sir Remart, baka hindi mo pa kadikit yan. Dikitan niyo po. Sir, haling kayo ang Ars Caldo diya kay taglamig na. Walang Ars Caldo dito, sir. Ars Calbo. Meron. Ars Calbo lang. Tintinda na po, sabi ni Remart TV. Ayan, may nagdaan sa iyo, Ma'am Tintin Uncams Vlog. Niluto kasama ko ng tinulang manok para sa tanghalian namin mamaya. Boss Ricky, anong work mo dyan? Ano ko, sir? Taga lang ng bus ba? Taga ayos. Mekaniko, sir. Yung sahod namin, mababa lang, pang buhay lang ng isang asawa ba? Hindi pwede dalawa. Kasi hindi makabuhay. Twinks. Ayun, napatawa na naman kita, Ma'am Tintin Uncams Vlog, ha. Wow, maganda yan, boss. Maganda sana, sir. Kaso yung sahod namin medyo ayos lang. Tama-tama lang. Makabuhay lang ng isang pamilya ba? Hindi na kaya buhay ng dalawa. Twink, marami ka pa namang fans. Maraming fans. Fans. Nagustuhan nila manood sa ulo ko ba? Kaya pabalik-balik sila ba? Kasi nakukuha yung lungkot nila pag nakita ko ba? Joke. Katulad ni Ma'am Jocelyn at saka ni Ma'am Lysil Ibanez. Yan, mga fans yan. Pampawala ng stress. Pampawala ng problema. Pampangakita ng kalbo ba? Maraming salamat sa 7 million people na naka-standby sa bahay sa very appreciated. Ayos na yan, boss. Hopefully, ma-monetize ka na. Sana, sir, ano pa, kulang. Dami pa kulang. Nasa mahigit 1,000 pa. Mga 1-2 pa. 1-2 pa kulang ko. Kaya, porsigido mag-ilis kasi malapit na mag-isang taon ba? March pa ako mag-isang taon eh. Kailangan matapos ng December, mga kalahati na mga January, kailangan maka-apply na kay Lolo. Kung makasakali.
Sir, ilan ang WS nimo? Ano nasa ano na ako, ma'am? 177 ay 2771. Ang oras i-help kita i-watch boss. Oh, help mo ako, sorry Marta. Ano pa lang ko eh. 2771. Kailangan pa ng 13. Tagal pa. Lima ko dyan, Sir Rimar, kasi maganda yung sa Amerika. Mataas yung bigayan. Tulungan lang tayo. Tintin dam tansak, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Hello, Miss Jocelyn Ross Ibanez, Antokers. Hindi sa Antokers, kasi maganda raw tulog na ngayon eh. Alin, Sir Ricky, ang WH mo? Oh, ang WH ko. Nasa ano ako to 71 ba yun kahapon? Miss Tin, hello. Hihi, sabi ni Jocelyn Ross. Sige boss, i-play kita dito sa laptop ko. Yes, salamat sir ha. Maraming salamat sir. Para may USA naman ako. Good morning, Sir Ricky. Kagigising lang. Oh, yun dito naman ating magagandang kaibigan, si Ma'am Christine Macarayo, bagong gising. Full charge yan si Ma'am Christine ngayon. Si bagong gising lang eh. Maraming salamat, Ma'am Tintin ha. Kahit busy po kayo sa ginagawa niyo dyan, dito pa rin kayo sa bahay ni host. Nakapasok pa rin kayo. Maraming salamat sa inyo ha. Mababa po kayo ng bahay, Ma'am Christine, para malikitan po kayo ng mga kaibigan natin na hindi pa nakadito sa inyo dyan. Oh. Maraming salamat talaga kay Remart TV Vlog. Maraming salamat talaga. At Remart TV, maraming salamat ha, sir, sa mag-please sa akin, sir ha. May sabi-sabi taas daw ang requirements ni YT next year. Yan nga yung sabi nila, pero wag muna tayo maniwala kasi wala pa naman eh. Saka tayo maniwala pag nandiyan na po. Okay, pag PM mo ka, Sir Ricky, help kita sa WS mo. Yes, ayan. Marami kong kaibigan nag-help sa akin. Si Remart TV at saka si Honaro Motovlog. Maraming salamat sa inyo ha, mga kaibigan ko ha. Labas muna ako at tamsak ko muna mga alagad ko. Sige, Ma'am G. Maraming salamat sa tamsak ha. Miss Tin, lapit ka naman muni. Sabi ni Jocelyn Ross Ibanez. Hindi nag-ilis si Nolimar. Hindi nga. Kasi yun, Saturday at Sunday busy ata yun siya, ma'am. Sana siya dapat ilis ngayon. Pero pailis ko kaso naman siya busy. Ako na lang. Sayang yung oras. Jonar Liwanag, pay mo ko, sir. Sabi ni Sir Honaro Motovlog. Ano yung Jonar Liwanag, PM mo ko, sir. Sige. Pangalan mo, Jonar Liwanag, ha. Jonar Liwanag, PM mo ko, sir. Hindi mo screenshot, eh. Adi. Ang body ko. Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Christine Macarayo, aha, malabo pa yun, Miss Jocelyn, mas maigi. At mabilis, pagtulungan mo ako sa double sa yun. Another tusok, sabi ni Ma'am G. Macarayo. Profile wardrop, sige, hanapin ko yan, sir. Honaro Motovlog, mag-PM ako sa iyo, ha. Patulong ko sa iyo ng WS ko. Wardrop, lol. Morning, sabi ni Ma'am Roberos Canyete. Good morning, Ma'am Roberos Canyete, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasok sa LS ko ngayon, ma'am. Team Solid, Team Sisid. Maraming salamat sa inyo, ha. Sir Honaro Motovlog, baba ka, bahay mo, bisitahin ko, sabi ni Tintin and Cams Vlog. Sabi ni, baba ka raw ng bahay mo, sir. Para madikitan ka ni Ma'am Tintin and Cams Vlog, sir. Good morning, Ma'am Christine. Sarap ng kainan nyo, boss, Boss, sa isa mong video. Ganun kami, sir. Sama-sama ka sa pagkaon, sa pagkain ba? Ayan po, nababa po ng bahay si Sir Honaro Motovlog. Dikitan po natin siya, mga kaibigan. Good morning, boss Markups, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Saan sila pumunta pa di? Saan sila pumunta? Miss Tin, hahaha, sabi ni Ma'am Jocelyn Ross Ibanez.
Playing na ako sa video mo, boss. Ayun, maraming salamat, Sir Raymart TV. Maraming salamat, sir, sa pag-help mo sa akin, sir. Ha? Good morning po, Sir Ricky, Buddy Muhi. Oh, buddy, good morning daw. Wala? Di ko kakaroon, sakit yung tayo. Nistin, nakatuki na ka. Sa morning din sa'yo, Sir Boss Markups. Busy si Boss Markups. Kaya may kausap pa. Sir Ricky, unya akong premier. Oh, ma'am, na tamsakan ko na yon. Alam ko yung premier mo, ang ano ba yun? 10 ba yun? 10:30? Hello guys, how are you? I'm not feeling well now. Ang kaibigan ko, baby pa yan. Baby pa yung height. Ano oras niya mamaya, ma'am? 10:30 ba yan? Ilapag mo dito, ma'am, yung ano mo, yung premier mo para matamsakan kanila, ma'am Kirsten Macarayo. Ilapag mo yung premier mo, ma'am. Ayan po mga guys, naglapag po si Ma'am Kirsten Macarayo ng kanyang ng kanyang premier mamaya po. Please tamsakan po natin siya mga guys. Kaibigan po natin yan, matulungin din po yan sa Ma'am Kirsten. Kaso sa ngayon, medyo hindi pa makatulong sa atin kasi naghabol rin siya ng ano niya, ng WH niya. Tulungan lang tayo mga guys para sama-sama tayo sa pagkakat ba. Miss Christian Guapa, hello, sabi ni Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Sa Ricky, wala. Nolimar. Wala nga ma'am kasi pag alam ko sa third at saka Sunday, busy si Sir Nolimar sa church, ma'am. Yun ang araw niya, medyo ano niya, Balikot sa na church. ka, Ah, Palit na. Magluto lang ko kadali. oo. Di ko kalino. Naunsa. Gaya na. Balikot na ka. Magdikitan lang kayo dyan mga guys ha, sa mga hindi pa baka hindi pa kayo magkadikit dyan, magdikitan lang kayo ha. Ito, oyster sauce gapon. Umulay ka. Hello Ma'am Jocelyn Guapa, laban lang tayo, sabi ni Christine Macarayo. Nandun pa yung gamot na bigay mo sa akin ha. Nagpapalit ko katong ka? Katong joint care ba? Ito yung kumpal. Ang katamang ko siya, may pinamit ka mo to. Maraming salamat sa inyo mga guys ha, sa pagpasok sa live ko ha. Maraming salamat kay Sir Honaro Moto Vlog. Maraming salamat sir ha, pagpili mo sa akin. At saka kay Sir Raymart TV. Maraming salamat sir ha. Sa Amerika siya. Maraming salamat sir. Pagpili mo sa video ko sir. Kahit walang kwenta sir, napagtsagaan mo. Sana pagtsagaan mo para makatulong din kayo sa akin mga kaibigan ko. Hi Christine, sabi ni Honaro Moto Vlog. Lamiin niyo sudaan gabiin, nakagutom. Oo nga ma'am eh, mamaya ulit, manok na naman. Kape muna tayo, malamig. Sabi ni Ma'am Pulveros. Nalamig yung sudan, salta yurit mo. Hello Honaro, mega love shout out, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Yan ma'am, maglablaban lang po kayo mga kaibigan ha. Pag kape ka, sama sir, or tea kay tugnaw na. Yeah. Wala, tapos na kayo magkape ma'am. Ay. Tapos na kami nagkape kanina, tapos mamaya kape ulit. Pangalawang kape na naman. Sige, sige, dong. Katalan. Kaya ba ka sa tambal daw? Ako isend ni mo. Ako isend ni mo. Internet. Internet. Ako kaya isend ni mo. Ako ano man? Kaya siya eh. Lista lang. Napabagani sa kung ko. Maraming salamat ha sa pabidyo-bidyo dyan. Sir, back ako mag-play ng video mo para sa WH. Thanks, support. Sige, sir. Maraming salamat ha. Sir Honaro Motovlog, maraming salamat. Ang Ropinax ba? Maraming salamat, sir. Okay ka malis na lang. Ha? Maraming salamat, sir, sa support mo sa akin, sir. Honaro Motovlog, maraming salamat. So, kay Basta makadalaguan ba? Wala rin, nakadaan. Mga silakan. So kay Sir
Remart Dong, kanina TV, ba? nasa Amerika. Maraming salamat, sir, ha? Kung sa gamit mo. Screenshot mo na ako. Pero, may bawal na Maraming rin mo salamat kaya kay Ma'am tulog ka. Jocelyn Ras Ibanez ay nandito pa rin. Maraming salamat, ma'am, ha, sa patambay-tambay mo dyan. Huwag ka rin. Ang kanin siya, nanis cashier. Ang kanin siya, nanis sa kanyang mga rack. Ayaw na, kaya haplas mo na. Kanin daw, kanin. Tag-80 ni kapin niya, kanin tag-30 kapin. Reverse Cañete, padikit po. Isend sa akong messenger kaya. Sir Honaro, nandiyan po, nagbabay po, nagbaba po ng bahay si Ma'am Reverse Cañete po. Dikitan po natin siya, mga kaibigan ko. Dagdag saging din po yan, mga kaibigan. Nantamsak sa premier mo, Ma'am Christian Macarayo. Ayan, Ma'am Christian Macarayo, ha. Magtamsak na si Ma'am Tintin and Sir Comes Vlog sa'yo, ha. Maraming salamat, Ma'am Tintin, ha. And Sir Comes Vlog. So, pasok sa ilis ko kahit walang kwentang ilis. Andito kaya. Maraming salamat. Maraming salamat sa 5 people na nakatambayan sa bahay niya, sa. Ito, go lang na ito. Thank you, Ma'am Tintin Gapa, sabi ni Ma'am Christine. Mabi na ni Ma'am Tintin din. Puros Christine yan, eh. Mahaw na mo, Sir Ricky. Wala pa kaming pamahaw, ma'am. Nagpupunta, ma'am. Bagong bata pa lang, tanghalian na, diretso. Tanghalian na kami po, diretso po. Nagluto na yung kauban ko dito. Sir Ronaro Motovlog, dikit at kalimbang na sa iyong bahay. Nag-iwan ako ng bukas yan. Nabalikan po kaya ni Sir Ronaro Motovlog. Mabait pong kaibigan niya natin. Sa Laguna po yan siya. Mabait po yan. Nabalikan po kayo yan. Huwag kayo mag-alala mga kaibigan ko, ha. Butang mo mga bukuan. Ano ba kinain mo kapon? Yung manok, yung butang oyster ba? Stir lang naman, ha? Bakit? Kala ba? Kontra. Punta ba yun? Stirred pa, no? Oyster sauce. Mga tambok na mo, sir. Wala akong trabaho, puro kain lang. Siyempre, tambok talaga. Boss, I'm still here, haha, sabi ni Sir Remart TV. Maraming salamat, Sir Remart TV, ha? Sir, maraming salamat sa iyo, ha? So, play mo sa, ko, sir, kahit walang kwenta, napagtyagaan mong play, sir. May salon ata si Sir Jonaro. May salon si Sir. May harang na po yan. Wag na po natin yung harang niya, mga kaibigan ko, ha? Huwag natin itagin. Skip. Para tulong din. Matulungin po yan siya. Kaibiganin lang natin para, tutulungan din tayo niyan. Ni Sir Honaro Motovlog. Hello, Remart TV, sabi ni Ma'am Christine Macrayo. Ayan, Ma'am Christine Macrayo, si Sir Remart TV po ay nasa Amerika po yan, ma'am. Matulungin din po yan, kaibigan natin, ma'am. Si Sir Remart TV. Kailan ilis ni Sir Honaro Motovlog? Hindi ko alam pa, ma'am, eh. Hindi pa ako nakapasok sa ilis niya, eh. Pero may harang na po yan siya. Hi Christine, sabi ni Sir Remart TV. Sir Remart TV, ma'am, ay Bisaya rin ito. Kasama ni Sir Nolimar Yocarisa dati. Tulungan lang tayo, guys. Tulungan lang tayo, guys. Sa Team Sisid, walang iwanan hanggang dulo, laban lang sa buhay. Anong sabi ni Ma'am Christine Macarayo? Maraming salamat, Ma'am Christine, ha, sa suporta mo, ha. I think Rayman friend na ata tayo, sabi ni Ma'am Christine Macarayo.
Maraming salamat sa 10 million people na nag-standby sa bahay niyo, mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyo. Yay! I check dikit na tayo. Yan, sabi ni Sir Remart No. TV. Apa? Saan punta, Dodong? Nag-alis na kayo? Ha? Nag-alis na kayo? Padala daw ni Alvin. Oh, Alvin ah. Bumalik sa papasok sa bakala daw. Ha? Nag-rubing pa daw. Nag-growing. Ang galing talaga ang dalawa na yun, no? Sir, labas muna. Ay, yeah, salamat, keep safe always, Sir Remark. Sabi ni Ma'am Tinting, Sir, labas muna ako, may gagawin pa ako. Salamat, Sir Ricky Guapo. Sige, no problem sa akin yan. Ma'am Tintin ang Kamsdag, Sir. Sige po. Sa may mga trabaho po, magtrabaho muna tayo. Saka sa mga gustong matulog po muna tayo mga kaibigan ko, ha. Wala pong pilitan dito sa White, eh. Ito po ay, ano lang to, libang-libang lang po natin to. Bye, Ma'am Tintin Amping Permis, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ito na naman namin yung ulam, Ma'am. Puro gulay na naman, oh. Gulay. Sino gusto dyan ng pipino? Marami pipino. Oh, pipino. Oh, pipino. Sarap kinilaw. Tintin and Cams Vlog. Maraming salamat, Ma'am Tintin and Cams Vlog sa pasok sa bahay ko. Maraming salamat. Maraming salamat sa 9 million people na nakatambay sa bahay niyo. Nag-gulay nila, Gol. Maraming gulay. Dahil na, Alvin? Padala daw ni Alvin. Yaman. Padala. Bugahe? Umiikot sila doon sa ano. Nag-grooving daw sila muna. Oh? Kita ni namin. Siguro, padala doon. Padala na dito. Sagsaring duha. Rubing pa dito. Kalami na kinilaw na lang. Ay, kalamian na kinilaw na lang, kulang humingaw na ko. Kinilaw ba? Ano itlog? O kapag itlog na? BJ lang ko kape muna, sabi ni Ma'am Roberos Kanyete. Itlog na ito tagwan. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay nandito pa rin. Ano, ayan, ang palayaw, sarap oh. Ayan, lagi. Wala ko kapag itlog. Sarap, sana may giniling. Giniling na baboy, sana masarap yan oh. Si Christine na lang pagiling. Salamat sa 9 million in the house, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat, Ma'am Christine Macarayo, sa supportang totoo, Ma'am Christine, ha. Tsaka kay Ma'am Robe, kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, kay Tintin and Cams Vlog, kay Sir Remo TV, kay Sir Honaro. Maraming salamat sa supportang totoo ninyo sa akin. Dito rin si Boss Markups in the house. I'm back, sir. Gumagalaw na ninja ko po. Hey, maraming salamat, Sir Honaro Matublaga, sir. Maraming salamat. Sir, nagtatanong sila kung kailan daw po yung LS mo para bisita ka rin daw po nila, sir. Honaro Motovlog. Boss, wala si Dolimar dito ah. Eh, oh, wala talaga si... Kasi ano yun, sir eh. Saturday, Sunday, ano siya, may... Sa church yun, busy sa church yun. Hindi pa ito lang Christine, may milk tea pa. Boss Marcos, milk tea tayo. Ah, galing ah, may milk tea ah, si Ma'am Christine Macarayo ah. Amo, tira, anak. Wala pa ko. Sir, hindi ako marunong mag-ilis ah. Mag-live ka, sir, sa YouTube, direct sa YouTube. Ano ka, sir, mag-research ka sa YouTube. Meron din na tutorial dyan, paano mag-LS. Diyan din ako natuto eh. Wow naman, Sir Jonaro, bikini men, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Kung kuhan, Junaro, mubo rin yung mga kuhan ba? Patalastas. Hindi yung kanang magkuhan siya ba? Namutan ako ba, mubo rin ba? Direct po. Sige po, mag-search ako pag natapos sa mga sinusupport ako. Oh, sige, sir. Dami kami mga kaibigan mo, mag-ano sa'yo, support din. Mag-ano ko lang kung anong oras yung LS mo para mapuntahan ko namin ng mga kaibigan natin dito. Mag-ilis ka, Sir Donaro, para doon naman kami manggulo. Oh, yan, si Ma'am Christine, number one ta manggulo. Yan, pagpapasok yan.
Magulong bahay. Bulong-bulong ka talaga. Andito naman si Jocelyn Ras Ibanez. Ay, may ano to? May papusa-pusa. Christian mo kayo, o StreamYard yung gamitin mo. Pwede rin yung StreamYard, sir, gamitin mo, sir, para kung mahiya ka, merong paakyatin mo para mayroong kang kasama ba? Para hindi ka mahiya ba? Pero kung gusto naman malaking bigay, Derek White. Umpisahan mo na sa StreamYard para ano ba? Manad. Para Hindi rin ako marunong sa StreamYard, hindi rin ako na gano'n yan. experience ba? Lamig. Nilalamig ako. Ano lang yung nag-aircon? Maraming salamat sa 9 million people na nakatambay sa bahay niyo, mga kaibigan. Maraming salamat sa support, ha. Kay Sir Remark TV, maraming salamat, sir, sa pag-play mo sila. Saka kay Sir Honaro Motovlog, maraming salamat, sir. Sige po, pag natapos, mga sinusuportahan ko po. Yan. Sige, sir. Message mo lang kami, sir, para masuportahan namin yung first LS mo kung sakasakali. Ako mas gusto ko StreamYard. Mas madali gamitin yung tipong hindi ka sasaktan na waya ka na naman. Hugot na naman si Ma'am Christian mo karayo. Dito na naman ang hugotira nating kaibigan, si Ma'am Christian Makayo. Yes, Ma'am Christian Makayo, gagawa ko at least message po ako sa inyo. Yan. Para masuportahan natin si Sir Honaro Motovlog. Mga supporter nito, sir, ng mga kaibigan ko, sir, mga team suicide to. Hugot tayo, Ma'am Christian, sabi ni Honaro Motovlog. Ganyan yan, sir. Sa mga hugutan, number 1 yan si Ma'am Christian Macarayo. Magaling yan magpahugot. Magaling magpahugot. Wala si Ma'am Marina Hibia dito. Liligawan na naman sa ni Sir Boss Marcaps eh. Ay, doon ka to gabi. Mas stress na mong katulog. Hindi nakatulog si Sir Marcaps kasi nabastid sa ni Ma'am Marina eh. Sige po, Sir Honaro, PM ko lang ng schedule ko para malaman namin. Oh, yan, sir. First time tang mangyo. Kahit busy yan sila, sir. Naka-BJ pa rin yan sila, sir. Wala si Ma'am Marina Hibia eh. Playing Ninja in the house sa Sir Ricky. Support ko po sa WC. Maraming salamat, Sir Honaro Motovlog. Very appreciated, sir. Maraming salamat, sir. Magtulungan lang tayo, sir. Maraming salamat sa tulong mo, sir. Nabubuhay lang tayo sa hugot basta single sa... Yan, mayroon? Nagtutula. Mayroon? Mayroon? Meron. Yung deporte ba? Nakapas. Sino si Dodong nag-gabi ka? Oo. Hindi ba di makalabas sa mga tolls? Hindi ba makalabas? Sabi ni Dudong, hindi daw. Hindi ba pwede ba di? Si Ma'am Roberts Kanyiti ay pa-whitey pa rin. Maraming salamat, Mama, sa suporta niyo sa akin, ha. Hindi niyo ako iniwan. Maraming salamat. Very appreciated ko talaga to. Balang araw, makabawi din ako sa inyo, mga kaibigan ko. Yan ang hindi ko makakalimutan. Babawi ako sa inyo. Hindi ako katulad ng iba na matapos gamitin, iiwanan lang, parang basahan. Nagkaroon ng hugot na rin naman ako. Naghugot na ako, Ano ako kay Ma'am ano? Ha? Mahirap kasi may custom na eh. Mahirap ilabas? Idadaan sa ano? Idadaan? Custom na doon ngayon, oo. Idadaan sa machine? Hindi sa machine. Paglalabas ka na, bago pa, di ba may... Git sa unan. Oo nga. Kinaanoan ka, in inspection. May season bag mo. Pero ang gusto lang yan, isa na. Isa lang na, nandiyan lang sa unan, sa loob. Pero may machine. Hugot. Reverse Kanyiti. Wala siguro. Dan Tamsak, nag-iwan ng bakas, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Yan, Ma'am Ruby. Dikitan ko na ni Sir Honaro Motovlog. Mabait talaga to si Sir Honaro Motovlog. Dito lagi sa LS ko. Hindi ko namin iniwan kasi alam ko naman kasi ang naramdaman na yung iniwan ka. Sagot agad. Sugod na. Marunong ka na magugot, Sir Ricky. Oo nga, Ma'am eh. Tuto ako sa'yo, Ma'am eh. Ano ulam nyo dyan, sir? Nagluto ng chicken yung kasama ko. Tinula yata yan.
Hindi naman ako nagluluto eh. Tagakain lang ako eh. Kung ano yung gandun, kain agad eh. Kung Anong luto? siguro, Diretso na. kung yung mga lason siguro, mauna ako mamatay. Kasi kain na ng kain. Naramdaman ko rin, Ma'am Ruby, yung iniiwan, kaya hindi ako nang iwan ng kaibigan eh. Kasi masakit talaga pag iniwan ka. Mayroong hindi ka makatulog, mayroong kang tawag, hindi ba pakali lagi, gusto mong tumalon, gusto mong tumakbo. Isisigaw ang nararamdaman. Ayun po, nagawa po ng bahay si Sir Honaro Motovlog po. Mga kaibigan ko, dikitan po natin siya. Sana all, tagaluto, sir. Paturo magluto, boss. Ito si Boss Marlon. Ito, magaling magluto to. Sure, nga mapakasama nito, kaso ayaw ni Ma'am Marina eh. O sige, Honaro, noted, sabi ni Ma'am Ruby Ros Cañete. Ako mahilig magluto pero hindi ko binibidyo. Ano mo sir, lahat nga ngayon binibidyo niya eh. Binibidyo na eh. Ano mo ba, tag mo i-vlog mo yung pagluto ba para marami kang video. Maraming video, maraming manonood, maraming trust, maraming revenue. Ganon sir. Mahilig kayo magluto, kaso yung niluto namin, hindi mahilig sa luto namin. Gusto pala ni Ate Marina. Si Ma'am Marina kasi ayaw eh. Okay, pag sir, nahiya kasi wag kang mahiya sir kasi ganun uso ngayon. Yung pati mga luto, pati magsibak ng kahoy, binibidyohan. Lahat ngayon, binibidyohan na. Pati pagkain nga, binibidyohan eh. Yung magluto pa kaya na medyo mahirap. Ganun yung uso ngayon. Huwag ka naman mahihiya ngayon. Pinipremiere pa nga eh. Nakapungit yung mag-tour dyan, videohan. Magkapanood yung mga 10 o 20 o di may patas-tas ka na makuha doon. Ano yun? Another revenue yun. Huwag kang mahihiya ngayon. Yes, sakit talaga sir. Yung tipong binigay mo na lahat pero hindi pa rin sapat sa kanya. Kaya ang hirap. Iiyak na lang yan, Ma'am Tintin. Tululuwa. Ano mo tawag yun? Iyak mo, punas luha, tapos sabay talon-talon, tapos sabay tawa, ganun. Ganun ang Tintin. Mawala na yun. Honaro Motovlog, 102 views mo sir, nasa 2 hours pala, naduduling na si Ninja. 2 hours yan. Awi ko magsibak na din i-video ko. Maka ikaw yung sibakin, Ma'am Roberos. Mahirap yun i-video wag mo i-video yun. Yung sinisibak ka. Mayroon naman sa Grabe si Christine, makahugot. Sabi ni Sir Raymart TV. Yan talaga si Ma'am Christine. Yan talaga yung live niya eh. Diyan sa masaya eh. Sir Honaro, sa YT, bawal hiya po. Masanay ka rin bago pa lang kasi ganyan din kami dati. May na yan ma'am, si Christine, si Honaro, may yan. May harang na po yan. Ewan ko, ano ba yung may nag-viral ka bang video, Sir Honaro Motovlog? Hayaan ko lang siya manood maya. Nako, mag-iwan ng bakas doon. Manood pa si Ninja. Sige sir, maraming salamat talaga Sir Honaro Motovlog ha. Pag nagdag sa WH ko, maraming salamat po. Kahoy ang sibakin. Ang Robby, matawa ha. Meron po sir. Yun, maganda yun. May viral kang kaya nang monetize ka na kaagad. Hirap kaya maghanap ng viral na video ngayon. Siguro, kung matulungin ka talaga siguro, kung may puhunan ka, tapos mangtulong ka sa mga kapwa mo tao, Ipapulong ka rin. doon ka magka-viral lang. Viral ka ng video, kasi makulong ka. Kagaya ni Francis Leo Marcos. Aerial po kasi kami, sir, at mahirap pag maulan po eh. Yung pumuntas lang yung sa may tatong cross. Ganda yun. Pag sir, PM mo ko, ibulong ko sa'yo. Sige, sir.
Ayan ako, yan o. Nag-screen share ko na yung Facebook mo eh. Junar. Para makakuha ng tip ba, mag-viral. Para may pang... Love yourself muna bago magmahal ng iba. At least kung iiwan ka niya, alam mo sarili mo na wala kang kulang balang araw, ma-realize din na yun. Oh, tama yan. Magsisisi rin sa uli yun. Tapos sabihin mo sa kanya, tawag yun? Who you? Who you? Who you? Pag lumapit sa iyo, who you? Mahirap maggawa ng video loads. Mabuti pa si Mariano ang sikat. Dagang unggoy sa bantayan ba niya? Dagang unggoy bantayan. No? Ano sabi pare? Daming unggoy daw. Dagang unggoy bantayan ba? Ay mga unggoy, yung videohan natin. Oo, dagang unggoy yung kuha sa dito. Ma'am Jocelyn. Unggoy sa Ma'am Jocelyn. Mahirap magawa ng video loads. Mabuti pa si Mariano ang sikat. Si Mariano sa Ginebra. Dahil sa pagkamali, doon tayo natututo. Tama yun, ma'am. Ganun naman talaga. Hindi naman talaga tayo mag-successful kung hindi tayo nagkamali eh. Hindi naman pwede na successful agad tayo. Maraming salamat mga kaibigan ko sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Sa 7 million people na pumasok sa bahay ni Host. Maraming salamat sa inyo ha. Rao. Oh. Ano yung body? Siya tagsisinta ang kilo. Pipino. Nasa number 20 LS mo. Ako boss, playing sa laptop. Sige sir, maraming salamat ha. Maraming salamat sa inyo ha. Sir Raymart TV, maraming salamat sir ha. Maraming salamat talaga sir. Very appreciated. Balang araw sir, ano rin ako sa iyo. Makabawi rin ako sa iyo. Maraming salamat ha. Salamat ako at nakapasok yung mga kaibigan ako na mag-please sa akin. Maraming salamat sa inyo talaga. Yung dalawang ninja, nainggit yun. Sir, playing din na din. Maraming salamat, Sir Ronaldo Matulaga. Very appreciated talaga. Okay lang boss, konti tulong lang yan para konting WH mo. Oo nga sir eh. Ano na lang, sa 1.3 na lang kulang ko eh. Makaabot na ako ng 4K. 1.3 na lang. Sikat na Mariano, ba't hindi man natin kailangan sumikat? Importante, masaya tayo sa ginagawa natin. Yan, mga hugot na naman. Maraming salamat talaga, Sir Honara Motovlog ha. Hi, 1.3 kaya yan, sir. Ilang minuto lang yun. Ilang minuto lang. Tulungan mo ako, sir, sa 1.3 eh. 1.3 kaya yan, sir. Ilang minuto lang. Ayan, tutulungan ako ni Sir Honara Motovlog. Maraming salamat, Sir Honara Motovlog ha. Sana pa na ako matapos eh, sa March. Tapos na ako sa March. Kapit nakasari kay muni na yan. Matagal pa Ma'am Kirsten. 1.3. Sana nga, muni. Ano kaya pakiramdam ng monetize na Sir Honara Motovlog? Sumasahod ko na yata, sir, no? Sa YT. Babawi ako sa inyo balang araw. Kasi ano rin ako eh. Dalawa rin yung ano kayo. Papambawi ko to sa inyo. Balang araw. Kung magkano na. Naka-monetize na. Hapit na boss. Sana nga Sir Raymart. Kaya pakiramdam nun. Tapos may harang-harang na.
Kung inano ko lang dati to, tinuloy-tuloy ko lang, siguro monetize na ako kaso nahinto-hinto rin ako eh. Nahihiya ako dati mag-LS eh. Kaya hindi ako nag-LS talaga dati, nahihiya ako. Pero ngayon, wala na eh, pagkapala na lang ng mukha to. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay pa-whitey-whitey. Maraming salamat Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ha. Kung naka-isang oras na, isang oras pa ulit para 2 oras. Si Ma'am, bago pa lang ako, sir. Bago ka pa lang din na muna eh. Sir Narumoto Vlog. Wala, hindi ka pa rin pala nakasahod. Maraming salamat kay Cam sa pag-share sa aking sa Jeans Family. Laruin natin mga harang sorry Ricky, basta wag lang puso ha. Ayun na naman si Mama. Pakapalan ng mukha ngayon, boss. Oo nga, sir eh. Pakapalan ng mukha eh. Bahala na kung anong masabi ng ibang tao. Basta ngayon, kailangan natin ngayon pakapalan ng mukha. Ako dati, mahihain talaga ako dati pa. Ngayon, pinapala na. Bahala na. Kailangan na. Bago monetize, sobra stress po at halos sumuko pero may natagpuan ako at tinadhana. Yan. Gulang tayo ng go kasi may nakalaan daw sa atin eh. Sabi nila. Inilaan si God sa atin. Christine, kay Sir Ricky, work mode na playing lang. Sige Ma'am Christine, no problem. Maraming salamat Ma'am Christine ha. Jocelyn Ross Ibanez ay dito pa rin. May pa cross na white yung kanyang puso. 1 week pa ako nagsimula, boss, kasi hiya din mag-YouTube. Ganon din ako, sir. Mahihayin ako dati. Ayaw ko talaga mag LS ba? Sabi ko, walang mangyari sa akin pag ganito lang. Sabi ko, kaya nga nila eh. Bakit ako hindi ko kaya? Di ba? Kaya lakas loob na lang. Kapal mukha. Dati, nangingisda lang ako ng isda. Ang bilis dati, mangisda. Kaysa ngayon. Nung simula March hanggang July, maganda mangisda kasi 2 araw, naka-100 agad ako. Sobra. Kasi 70 dati yung limit eh. Nabilis ko lang na yung saging eh, nakuha. Kaso yung WH mahirapan ako. Mahirap din po ng area lalo kapag hindi magandang panahon. Oo nga sir, mahirap talaga yun. Napag mabasa yung daanan. Mahirap. Maganda na may viral ka na no. Matagal ka ba na sir, Narumoto Vlog? Matagal ka na ba simula ng YT? Tambay lang muna, sabi ni Ma'am Robbie Rose Kanye. Maraming salamat Ma'am Robbie Rose Kanye sa patambay-tambay mo dyan, ma'am. Maraming salamat sa pagpasok sa ilis ko. Ang ulam namin ngayon ay ampalaya with itlog. Tambay para sa WS ni mo, boss. Maraming salamat, Sir Remar Chibia. So, play mo sa sa video ko para sa WS. Maraming salamat. Pinahirap na po ni Lolo ang pag-ayuda saging at monetize at lagi pa nalagasan ng saging na ngayon po. Oo, ganun talaga. Bigla-bigla lagasan ng 20, 10. Yung iba nga, 100 eh. Nalagas ko nila eh. Medyo matagal na rin po. Hindi nag-post. Ako simula ko nito March eh. Nung nakarang taon. Nung March lang. Ayun, nung pizza na ngayon. Malapit na ako isang taon. Kailangan hindi abuti ng March. Maka-monetize na. Para makaano tayo sa
requirements ni Lulu. Ngayon po, lagas na naman ng 5 saging. Okay lang yan, sir. 5 lang, okay lang yan. Huwag lang marami. Kay Rodin Lumundot. Ayun. Sir, Rodin Lumundot. Bigasan out sa'yo dyan. Gising ka na, sir. Maraming salamat sa pagpasok, sir. Kay Rodin, aking kaibigan sa Alshati. Maraming salamat, sir, ha. Bigasan out sa kasama mo dyan. Si Al-Amin at saka kay Basir. Tulog-tulog pa kayo dyan, ha. Gimising na kayo at magluto na kayo dyan para kakain na tayo mamaya. Hindi pa kayo nagkape, magkape muna kayo dyan, mag-inig kayong tubig. Ito mga kaibigan ko to, pumasok sa ilis ko, maraming salamat sa inyo sa support niyo mga kaibigan ko, ha. Dagdag double din to. I-like mo ako dyan, buddy, kero din, ha. Ha? Ang bilis naman nun, sa airport galing yun? Ah. Ito ang luhaan ng gabi. Mega love shoutout kay Kerodin Lumundot, ang ating kaibigan Alshati Boy from Mindanao, Iligan City, ang ating kapatid Kerodin Lumundot. Mega shoutout sa iyo, buddy. Gisingin mo yung mga kasama mo dyan. Magkape na. Anong oras na? Alas 8, magandang na. Ay, nagalit na yung kaldero kasi walang laman. Singin mo si Tuto. Maraming salamat kay Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, ha, sa pabidi-bidi mo, ma'am. Maraming salamat, ha. Hihihi, thanks. Tawa si Sir Kerodin Buddy Lumundot. Ito, pila, lumundot. Oh, Lumundot. Digit mo lang sa pila. Bidyas iba. Samot. Nag-ilas yung chinilas. Ganyan talaga pag tumatanda na. No, mo kayo po. Kerodin, baba ng bahay para dikit. Hindi yan, sir, na gano'n, sir. Hindi yan nag-white, sir, eh. Hindi nasakita na. Remark, hindi yan nag-white. Ano lang yan, support lang sa akin yan, sir. Nag-ilas yung chinilas. Kaibigan ko. Wala pa sa kalahati, si Ninja manood. Oh, nara lagi. Daan mo ko. Doon lagi. Ang dami namin dito mga kaibigan, oh. Pareha ko na sa Junker o Juntan. Yung iba ng luluto. Tingin. Ito yung parehas. Ngayon sa akomodasyon namin. Kan lagi sukli. Keep the change. Keep the change na dong. Oh, kita cinta doon. Ada suli na ba? Sabi na lang din. Pareha na natin. Ayaw mo na. Wala na. Ay, kala ko may mapuntahan tayo. Maraming salamat talaga, Sir Honara Motovlog, ah. Okay, boss. hindi yan sila. Yung mga kasama ko dito, sir, hindi nag-OYT. Ako lang. Susupport lang to sa akin, mga kaibigan ko. Okay rin lang. Sige, sir. Nakinig lang mi at si Ninja. May kausap lang mi sa standby lang. Sige, sir. Maraming salamat, Sir Honara Motovlog, ah. Maraming salamat talaga, sir, sa pag-play mo sa aking video. Kahit walang kwenta, maraming salamat, sir. Kahit walang kwenta yung video ko, maraming salamat. Join ka, kapalo na pus tumada to. Lang sa tani. Ganyan talaga bali pag tumatanda na bali, no? Oh. Katigulang ka eh. Lumalabas na yung mga sakit-sakit sa tuhod. Wala magmahit marinas yung pagbastid ba? Kaya mahina na kasi tuhod mo, eh. Mahina ng tuhod ba? Maraming salamat kay Sir Rimar TV. Sir Rimar TV, may gasapat sa'yo dyan sa America, United States. Ay, gabi na yan yan, sir. Hindi ka pa natulog, sir. United States of Saudi Arabia. Kay Sir Rimar TV. Gabi na dyan, sir. Tumada na ba? Namiloy ka eh. Kay Sir Honor Motovlog, may gasapat sa inyo, sir. Maraming salamat sa pag-play sa video ko. Video na walang kwenta. Pinagtsagaan niyo sa pag-play. Maraming salamat sa inyo. Very appreciated that. Standby lang din ako, boss. Manood ako ng movie, boss, to 12 AM. Oh, sige, sir. Hindi kayo natutulog, ah. Tulog muna kayo. Maraming salamat, sa pag-standby, Sir Rimar TV. Dami naman yan. Pagkat ng join ka na nasa umiga ba? Kano yan? Dua katambal ba? Mas pila rin. Maubos mo kaya. Kung join ka, mahal ko.
Pero ang epektibo kayo. Barato. 86 ah. 86 ang junta, 80 na sukapin. Mas kwenta. Munta rin pa doon sa una, yung tungkwan. Playing din ng LS mo sa laptop. Maraming salamat talaga, Sir Raymar TV, ah. Sir. Saludo talaga sa sir. Matulungin po talaga kayo. Kahit bago lang tayo ng kaibigan sa YT, pero matulungin kayo, sir. Maraming salamat. Si Ma'am Jocelyn Rasi Banyes ay pa YT. Sanay ako puyat, boss, kasi panggabi work ko, boss, dito. Ganun pala yun. Panggabi pala. Ano trabaho niyo dyan, Sir Raymar TV? Si Ma'am Jocelyn Rasi Banyes ay dito pa rin, pa YT. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Rasi Banyes, ha. Saan yung pinsan mo? Natulog na siguro, no? O, pinalo ni tatay niya. Kasi nag-YT. Palaya. Tanim na naman ba eh? Ha? Nakala ko tanim naman ng buto. Dami na doon. Tamsak host. Ayan dito na maganda nating kaibigan. Si Ma'am Yam Eronico from Bahrain. Maraming salamat, Ma'am Yam, ha. Machine operator boss. Ang ganda ng trabaho mo, sir. Ang laki ng sahod niyan. Machine operator. Maraming salamat, sir, ha. Ma'am Eronico, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat, Ma'am, ha, sa pagpasok sa ilis ko, Ma'am. Ang maganda nating kaibigan ay si Ma'am Yam Eronico from Bahrain. Tubong Buhol. May lahing Waray. Samar Liti. Bigyan lang ho, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat, Ma'am Yam Eronico, ha. Gusto ko mga successful ka sa YT, boss. Hilahan patas. Ayun, sir. Yan rin, sir, yung ano ko, sir, yung mga kaibigan, sir, na maliit. Yung hilahin natin patas ba? Hindi yung down, sir. Yun mo ba di? Gusto ko successful. Maraming salamat talaga, Sir Raymar, sa tulong mo, sir. Si Toto Nolimar, sunod na tulungan natin, sir, eh. Kasi malapit na rin yun. Mag-isang taon. Padulong ko work. Sige, Ma'am. Yung meron ko, amping sa biyahe, ma'am. Sabihin mo yung driver mo, dahan-dahan lang. Raymar TV, hayam, sabi ni Ma'am, Sir Raymar TV. Hello, Raymar TV, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Bohol, Budjol. Oo nga, pinipli ko din kay Noli, boss. Oo. Kasi yun ang kasama ko, sir. Magkasabay kami sa YT ba? Yung kagrupo namin yun eh. Kagrupo ko rin sa, may dalawa grupo namin yun. Nakagrupo pa rin kami. Naka-play ko rin siya, yung 30 hours na eh, na-play ko rin. Nung nakaraan, pinili ko rin siya, 25 hours. Ngayon, 30 hours. Bakit kailangan bago mag 1 year dapat monetize? Yun ang ano, sir, dati. Yun ang ano ni YT ba, yung requirements niya. Kailangan hindi ka makakaabot ng isang taon kasi pag hindi ka makakaabot sa isang taon, back to zero ka. Yun ang ano dati niya, requirements. Eh, napabalita ngayon, tataasan na naman daw pagdating na naman isang taon, tataasan na naman daw. May Catalan, morning buddy, luto muna ako ng ampalaya buddy. Sige buddy, luto ka buddy para may kainin tayo mamaya. Yan si Boss Mike Catalan. Mega shout out sa'yo buddy, sarap luto buddy. Sarap ang luto ni buddy. Ampalaya, panglaban sa diabetes, saka sa high blood. Tapos kaibigan ko si Mike Catalan, nagluluto po. Gusto nyo WH? Ayan, sino daw gusto ng WH? Sabi ni Sir Honaro Motovlog. Ayan, magbibigay si Sir. Pero una muna ako. Di ba, Sir? Ito yung mabait natin kaibigan, si Honaro Motovlog. Ayan, maganda kong kaibigan, si Ma'am Wing. Hello, Ma'am Wing, kumusta po? Loko ka lang yan. Ito po si Miss Wing. Maganda po itong kaibigan ko. Saan ka nga, ma'am? Sa Japan na, ma'am, no?
tamsak dan po. Maraming salamat Ma'am Wing sa pagpasok Ma'am Wing Maraming salamat. Very appreciated talaga. Gusto niyo ng double 8, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Ayan po si Ma'am Wing po, nagbaba po ka na niyang premier na mga kaibigan ko. Please po, tamsakan po natin si Ma'am Aleni Wing po, mga kaibigan ko. Premier po niya mamaya. Tamsakan po natin siya mga kaibigan. Miga love shout out Honaro Motovlog, sabi ni Ma'am Ninja, ni Ma'am Yam Eronico. Gusto nyo daw, sabi ni Sir Honaro Motovlog ng WH. PM is the key. Sana all madami premier Miss Wing, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Tapos si Ma'am Wing, malapit na rin ta Ma'am Moni. Sana all madami premier, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat mga kaibigan ko sa pagpasok niyo sa ilis ko. Kahit walang kwenta yung host, huwag niyo lang nagtsaga kayo na pumasok dito Ako Sir Honaro Motovlog, need ko WH, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Ayan Ma'am, PM mo lang si Sir Honaro Ma'am kung gusto mo ng WH. Mabait po yan Ma'am, mga kaibigan natin Ma'am. Monetize na po yan Ma'am. May harang-harang na rin po yan. Yung bilang bawi natin sa kanya, play na lang natin yung harang niya para naman kahit paano nakabawi tayo. Ano Loy, believe ka Loy? Believe ka na naman sa mga gawa namin? I-check mo Roy, i-check. Maraming salamat talaga sa mga 10 million people na nakatambay sa bahay ni host. Maraming salamat sa inyo Oh host, may harang na siya. Nagbigay ako banana sa kanya. Yan. Maraming salamat Ma'am Yam Eronico Ayan, sabi ni Sir Honaro Motovlog, PM is the key. Ma'am Yam Eronico Ako, PM ko yun mamaya. PM is the key. Ma'am Wing, saan ka na? Yan Ma'am Wing, PM is the key daw. Si Siyam, di kasi makapag-LS, kaya premier is the key. Ma'am Wing, sabi ni Sir Motovlog, PM is the key. Para sa WH. Wait po, may tao lang miss, sabi ni Sir Ronaldo. Sige Sir, take your time Sir, maraming salamat Sana all Miss Wing, madami pang premier. Madaming premier si Ma'am Wing Saan ka mga Ma'am Wing? Sa Japan ka no? Hindi nakapasok si Ma'am Marina. Paligawan ko naman kay Sir Markups Wala si Ma'am Marina, Ma'am Yam. Ulam namin Ma'am Yam ang palaya. Ang palayang Si Boss Mike yung tagaluto. Sarap magluto ito. lagyan ng karning baboy. Walang baboy dito ba Tao yung baboy dito tao. Sarap niyan host with itlog. Ma'am. Sarap sa ito may giniling kaso wala kami lang magiling-giling nito Pagtapos kain, giling-giling. Di masarap na rin. Parang giniling na rin. Pwede mo? Si Marlon, di makakaon. Wala nga si Ma'am Marina Bakit? Ang palaya naman yan Lagyan ng giniling ba? Tapos ano pa Ma'am Yam? Pipino. Kinilaw na pipino. Musta WS ni mo host? Okay naman Ma'am. Umakyat naman kahapon na 59. Nalagdagan ng 59 hours. Hindi nagparamdam si Marina Jean Agnolimar. Busy yun sila sir kasi ano yun sila Pag Saturday, Sunday, ano yun sila sir sa church. Busy yun sila, active kasi yun sila sa church Pag Saturday, Sunday.
Lalo na si Sir Nolimar ay pastor man yun. Sana all, akin, hindi ko pa-check WH ko. Ba, hindi mo na-check? Dali lang naman mag-check eh. Sana mamaya magkano na ako. Tagyan? 2.8 para 1 to na lang. Ano lang yung mga audience ko? Philippines, Bahrain, Italy, Kuwait, Saudi. Yan 5 lang. Yung Taiwan, wala na. Tsaka yung yung tawag yun? USA. Ay ngayon, bili ako ni Sir Motovlog. May ni Sir Raymart. May USA na ako makita nito. I'm back, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Baka may work ka pa dyan, Sir Honaro Motovlog, ha, Sir? Mag-work ka lang dyan, Sir, ha? So, maraming salamat talaga sa pabidyo-bidyo mo, Sir. Sa supportang totoo mo sa amin. Maraming salamat talaga. Maraming salamat sa 13 million people na nakatambay sa bahay ni Os. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan pa. Naka-open yung cellphone ba, de? So, download kayo Ninja ni Yam Erneco. YTS po. Download kayo. Ang YTS, sir. Para ano yun, sir? YTS, sir. Ano ibig sabihin ng YTS? Haba sa Ricky ng bid nyo. Duling na ninja ko. Anong video yun, sir? YouTube Studio po, sir. Mayroon ako niyan, YouTube Studio. Mayroon ako niyan, sir. Two hours po yung video nyo. Ang LS yan. Tig 2 hours ang LS ko eh. Meron na 1 hours. 1 hour meron. Tapos 2 hours meron. Duling na sabi ko kay Ninja eh. Tulong na natin yan. Maraming salamat talaga, sir. Narama talaga. Sa supportang totoo. Maraming salamat. Buddy, pakisabi kay Mike. Makialmusal ako dyan. Si Kairodin Lumondot. Lika! Maraming salamat, sir, boss, kaibigan, kapatid, Kairodin Lumondot. Mega shout out sa iyo dyan, ha. Gisingin mo na yung mga kasama mo dyan. Huwag tulog ng tulog. Baka hindi makagising. Lalo na si Boss Alamin at saka si Boss Basir. Huwag tulog ng tulog. Honaro Motovlog ay nagbaba po kanya ng bahay po, mga kaibigan. Lablabin po natin siya. So, hindi pa po nakadikit kay Sir Honaro Motovlog po, mga kaibigan ko, please po, dikitan po natin sa mga kaibigan. Mabait po ito, mga kaibigan. Hindi po kayo magsisisi pag nadikitan nyo ito si Sir Honaro Motovlog, mga kaibigan. PM is the key with WH. Ayan po, mga kaibigan, no? Kung may gusto po ng WH, ayan po si Sir Honaro Motovlog, nag-offer na po. Kayo na bahala mag-PM. Remote TV, 26 minutes pa lang.
Like playing Coco sa ilis mo, boss. 2 hours nga. Maraming salamat, Sir Raymart, ha. Tig 2 hours yung iba kong LS. Meron naman akong 1 hour na LS dyan. Maraming salamat talaga. PM kita, Sir Honaro Motovlog. Ayan. PM ka raw ni Ma'am Yamernico. Shout out, Sir Raymart TV. Sabi ni Honaro Motovlog. Ayan. Shout out daw, Sir. Sir Raymart TV po ay sa Amerika. Ma'am Jocelyn Ross Ibanez ay nandito pa rin. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn, ha, sa pa-waiti-waiti mo. Saka si Ma'am Miss Wing, maganda. Patamsak po at dikit, please. Dikitan po natin si Ma'am Wing po, mga kaibigan ko. Matulungin po ito si Ma'am Wing. Mabait po itong kaibigan. Dikitan po natin siya, tamsakan po natin yung kanyang premiere, mga kaibigan ko. Tulungan po natin si Ma'am Wing. Malapit na rin po ito ma-monetize. Kailangan din po nito yung WH po. Naghahabol din po ito ng WH. Si Ma'am Miss Wing channel. Yung ano niya, yung totoo niyang YT account ay Miss Wing channel. Honaro Motovlog, baguhin natin yung words na WH po. Uwo na lang. Magaling si Lolo. Sige sir, maraming salamat sir, ha. Honaro, shout out din sa iyo, sabi ni Sir Raymart TV. Ayan, nag-shout out na naman kayo dyan, mga kaibigan ko, ha. Maglablaban po tayo, mga kaibigan. Magmahalan po tayo ng totoo. Para po sa ating pag-unlad. Pag-unlad. Maganda yung kaibigan talaga, eh. May kaibigan ka talaga dito sa YT para suportahan ba tayo ba? Para hindi lang yung isa. Kasi kung isa ka lang, hindi ka rin angat kapag mag-isa ka lang. Kailangan natin ng maraming kaibigan na totoo ba? Yung hindi bodol-bodol lang kaibigan ba? Yun ang magandang kaibigan natin. Meron kasi kaibigan naman, maya-maya, wala na, bodol-bodol pala. Mahirap yun, ha? Bodol-bodol lang kaibigan ba di? Mahirap yun. Di pa buhay? Oo, totoo yan, boss. Kaya nga, sir, eh. Pag natulungan mo na, tapos pag umangat na, wala na, pabayaan ka na ba? Parang ganun ba? Hindi nalilingan yung mga maliliit. Ang tawag doon, sir, ay budol-budol. Di ba? Honaro, shout out din sa iyo, sabi ni Totoo yun, boss. Walang PM sa akin, eh. PM niyo si Sir Honaro Motovlog. Ma'am Yam. Ma'am Aleni Wing, kailangan mo ng WS, di ba? Ayan po. Ayan po si Sir Honaro Motovlog. Nag-offer na po yan ng WH. Kayo na bahala dyan. Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Sir Raymart TV. Nag-offer na po si Honaro. Sir Honaro ng WH. Ay, pala. Ninja ni wala pa po PM. 100% agree, boss. Maraming salamat, ha, Sir Raymart TV. Ano ba ulam mo, Dudong? Ha? Ano ba ulam mo? Mga gulay pa ako? Damihan mo itlog ba niya, ha? O, 5. Damihan mo itlog para masarap. Sali mo yung itlog mo daw. Loko, Dudong. Asik ka talaga. Hello, Busing. Bamski Vlog. Sir, maraming salamat sa pagpasok mo, ha, Bamski Vlog. Baba ka po ng bahay mo, Sir Bamski Vlog, sir, para malablab ka ng mga kaibigan natin dito. Ay buhay, ay buhay. 10,000 views kay Sir Ricky ngayon. Maraming salamat sa inyo sa panood. Maraming salamat, sir. Ano talaga? 12 million. 12. Mamaya kita PM, Sir Honaro Motovlog, sabi ni Ma'am Yam Eron. Sir Bamski Vlog, baba ka po ng bahay mo, sir, para mandikitan ka po ng ating mga kaibigan dito, sir. Yung hindi pa nakadikit sa'yo. Papunta sa work pa lang ako, nasa sakyan pa po, sabi ni Ma'am Yam Eron. Papunta kasi sa work yan si Ma'am Yam Eron, sir. Honaro Motovlog, eh. Nasa sasakyan pa.
Maraming salamat sa 11 million na nakatambay sa bahay ni Host, ha. Maraming salamat po at hindi niyo ako iniwan, mga kaibigan ko. Kahit pangit yung host ba, hindi niyo iniwan. Kahit walang kwenta yung sinasabi, hindi niyo iniwan si host. Maraming salamat sa inyo, ha. Ito po yung mga kaibigan ko po, si Loloy, Bisaya po. Hello. Shoutout mo yung taga Mindanao ba? Shoutout sa mga taga Mindanao, lalo na sa mga mahal kong ano diyan, mahal kong pamilya. Bisaya. Sa Bisaya ba? Surigao del Sur. Shoutout sa Surigao del Sur. Bisaya. Mga ako'y bisig Surigao del Sur. Bot-bot yun, Taga mga Bisaya ako'y kita ko. po, no? Ano Ay, ko sige, lang? Tagalog. Sige, sige. Sunod na. Imong uyab. Shout out. Ito si Dodong. Shoutout akong asawa. Ito ang mga... Wa mo guni asawa ko. Shoutout. Di lang ko mawak ko. Shoutout. Ulay, ulaw. Matanas lain. Ang Ha? mga bunso na mo, no? Bunso. Oh, hello mga guys. Gwapo no. Shoutout sa mga Bisaya ba? Oh, mga guys. Just support Mr. Ricky Upaw. Just approve. Ricky Marquilla vlog, loko ka. Opaw. Loko to yung bunso namin, ah. Haha, tawa tuloy si Ma'am yung meron ko. Shoutout sa Talisay, Hinatuan, Surigao del Sur. Wala kang pamilya sa Bohol? Baka may Wala. Oh, may na ako'y mga parente sa taga Bohol. Shoutout nga. hiagaw. Taga Bohol, mga igagaw. Apelido ba? mga- Apelido. Kaparentihan sa taga Bohol. Shoutout. Apelido, no? Ayaw mo, amping mo tanan diha. Unsa gani kapilos ng galos buhor. Loko. Sinalo. Okay na. Ningaw ko ayaw mo diya, boss. Lain na diya. Katulo sa Tagalog. Oh, si Remark. Mga Bisaya kami din niyo. Ayo. Mindanao. Mga Bisaya ito, Cebu, Dan Bantayan, Cebu. Ay, hindi. Silingan mo yung silin. Saan to? Sa Danau. Ha, alegria sa imo kauban host. Anong alegria? May ngay? Hindi ba? Kanang Bibo ba yan? Bibo. Dagang supporter, ah. Gikan sad sa Bohol ko, boss. Taga Bohol ka rin pala, Sir Raymart TV. Halay ni Wing Dan, tamsak sa premiere. Si Doug. Si Dags, Daguhoy. Sabi ni Sir Honaro Motovlog, halay ni Wing Dan, tamsak sa premiere. Yan. Maraming salamat talaga sa inyo mga kaibigan, ha. Hindi nyo iniwan si Oso. Ano ito nung bugnawa sa? Sabi ni Ma'am Reverse, kanitid daghang supporter, ah. Ito yung mga supporter, ma'am. Wala pa yung iba, eh. Ngayon, nakatulog pa yung iba. Wala na yung maingay. Kagasan yung bunso mo na eh. Bunso. Wala ko rin may bunso siguro ang dilangasan. Ito man dito gipakita. Super luto ano eh. Lapo. Si mga ano ni Daguhoy. Cebu yun, di ba? Bali? Si Daguhoy, taga Bohol ba yan? Taga Bohol. Si Daguhoy. Lapo ang taga... Sila pula pag Daguhoy. Mga ano. Panalo mo ito vlog. 41 hours pa lang, Sir Ricky. Yung tatlo, nagkakagulo. Panood ng inis mo. Maraming salamat, Sir. Panalo mo ito vlog, ha. Tatlong ninja mo. Maraming salamat, ha. So, support ang totoo mo, sir. Very appreciated much. Mura ito sa panda, tagis na lang. Go Bohol. Yes, sir. Makanto mapunta rin ako ng Bohol. Nakain ako ng chocolate. Magugod tagtaw siya dito. Tarsier, mapapicture ako sa tarsier kamukha ko ba? Kinikilaw ba yung tarsier ba di? Kinikilaw ba yung tarsier? Hindi. Yung, Tarsier kinikilaw? Kaso kulong ka, no? hindi mo pwede ko. Parang pusa. Endangered ng tarsier karon pero manguli naghan. Kunti lang tarsier doon. Pag pumunta tayo doon, dami, no? Kamukhang tarsier.
Maraming salamat Ma'am Yam sa YT mo dyan. Arot na sa buhol, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Kay Sir Honaro Motovlog, mega shout out sa iyo, sir. Hindi, solo siguro to. Maraming salamat sa pag-play mo, sir. Kay Sir Raymar TV from America, maraming salamat, sir, sa pagsuporta mo sa aking LS, sir. At dito kayo lagi sa LS ka. Maraming salamat sa inyo. Nanap ko si Inday Kamuti, wala. Maganda yung kausap si Inday Kamuti. Ang Kamuti siguro yun. Si Ma'am Marina, wala. Nabasted tong kaibigan ko sama ang loob. Hindi na tuloy makalakad kasi nabasted. Hindi sinagot kahapon. Wala na muarin si Ate Marina hadlok goro kay Sir Marcaps. Nabasted si Sir Marcaps, ma'am. Backstage. No problem, boss. Pakunting LS. Pakunting LS. Maraming salamat, Sir Raymar TV. Raymar TV, who I mean, double H. Maraming salamat kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez sa pawaiti-waiti. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, gwapa kong kaibigan from Daan Bantayan, Cebu. Maraming salamat po sa pa-BG mo dyan, Mama. Tsaka kamusta na lang ko dyan sa kapatid mong si Ma'am Noy Ras Ibanez. Maraming salamat, Ma'am Yam, sa pag-share mo ng ng LS ko. Maraming salamat, ha. Busy ata mga team sisid. Busy sila, ma'am. Yung dalawa nating ka-team, busy sa Daro ba? Yung dalawa. Pero andito po sila, ma'am, naka-BG. Alam ko yun. Sino muli? Sila yung babe. Ano naman, sila nga kuha ng gulay ito. Tapos, Nagdagdag sila, ang aga nilang malayos. Diretso na sila sa ospital. Maraming salamat, Sir Honaro Motovlog, sir. Maraming salamat pumunta na Bacala, pinadala. sa video video ko. Mumbedo lang sabot ng Watch. Wala pang alas 6. Matagal sila. Kasi nanguha pa sila ng gulay. Ito nga, kinukuha sila. Onsa ng Team Sisid. Diretso na sila. Ma'am Yam, meron ko. Ano daw yung Team Sisid, Ma'am Yam? Ipasok mo yan si si Sir Raymar TV. Si Day Marila may harang na ba, host? Hindi ko pa natingnan, ma'am, Mamaya, i-check ko kung may harang na siya. Andito rin si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, peace, sabi niya. Mamaya natin sub, sir, ha? Busy pa. Sige, sir. Honaro Motovlog. Maraming salamat, ha? May nakasama kayo? Ano yan? Sa... At ako'y naka 1 hour and 39 minutes na, mga kaibigan. Gawin ko lang itong 2 oras, ha? Saka ako'y mag-end. Ha? Hirap talaga pa hindi sinagot, nagkarayong. Pangalan na? Marunong ka ba sumisid, Sir Raymar TV? Sabi ni Ma'am Yam Ironico. Yan na naman si Ma'am Yam Ironico. Hindi nating sisig lang. Sir Raymar TV, magaling ka sumisid. Mga tao doon. Sisig lang pala Ayan naman ang si Ma'am Yam Ironico. Nagsimula na naman ang Team Sisid. Dami yan. Dami, no? Depende anong klaseng sisid. Ma'am, sabi ni Ma'am, Sir Raymar TV, Ma'am Yam. Depende daw kung anong klaseng sisid. Ano bang sisidan doon, Ma'am Yam Ironico? All around sisid, Sir Raymar. Sabi ni Ma'am. Sisid ba sa dagat ba? Yung lamay-lamay ba? Yung unahin mo yung mag-dive ko pa, sir, ganun ka, unang dive mo, pag tapos tubig, ganun, tapos tubig, ganun. Yan. Di ba ganyan mo magsisid? Nagtalong ka sa tubig, ganyan. Tapos langoy-langoy ka, pag nandun ka na sa
tubig. Maraming salamat sa 11 million na nakatambay sa bahay niya sa mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyo. Saka sa 21 million na tamsak. Maraming salamat. Wow, sarap lutuin yan. Sisig ha. Sisig. Sisig. Sarap lutuin sisig. Sarap talaga yan. Wah, tawa si Ma'am Ninja. Si Ma'am Yam, meron ko tawa. Kwentuhan mo nga sila Ma'am Yam kung paano sisid na tawag mo. Bakit tinawag tayong team sisid? Kwentuhan mo nga sila Ma'am Yam. Narong mo ito vlog. Kung paano nabuo ang team sisid. Maraming salamat sa 10 million people na nakatambay sa bahay niyo. Mga kaibigan ko, maraming salamat sa inyo sa support ang totoo. Hindi niyo po talaga ako iniwan. Maraming salamat sa inyo. Hayaan niyo at balang araw makaganti rin ako sa inyo kahit pa paano. Tulungan tayo dito mga guys. Ako Sir Remote TV, gusto mo paturo paano sumisid para makasali ka sa team? Ayan. Ang sabi ni Ma'am niya, meron ikaw Sir Remote TV, paturo ka daw kay Ma'am. Ha, ilan kayo sa team sisid? Sabi ni Sir Remote TV. Ay nako, yan na naman tayo. Ma'am niya, meron ikaw. Si Ma'am Miss Wing ay naka-BJ-BJ rin. Maraming salamat Ma'am Wing ha. Maraming salamat Ma'am Wing sa pa-BJ-BJ mo yan Ma'am Wing. Kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, maraming salamat Ma'am Jocelyn Ras Ibanez Guapa. Sige please teach me Yang, sabi ni Remote TV Ma'am Yang. Ayan na. Teach me daw. Teach me how to doogie. Ano ba yun? Ang music. Ano namin ay pipino. At ulam namin, pipino na may suka, kinilaw. Huwag ka lalas, sir. Standby lang mi sa ilis mo. Maraming salamat. Sir Honor Motovlog, maraming salamat sa patambay-tambay mo dyan. Tsaka mabuti kayong kaibigan. Maraming salamat Marunong ka ba magtanggal ng sisirin? Sabi niya. Marunong ka ba magtanggal ng sisirin? Hindi, wala akong know-how dyan. Know-how dyan. Hindi, wala akong know-how dyan. Maka 1 minute and 44 minutes. 1 hour and 44 minutes na ako mga kaibigan ko. 20 minutes to go na lang. Tsaka ako'y mag-end na mga kaibigan. Maraming salamat sa pag-standby sa bahay ko Hindi niyo pag-iwan kay host. Kahit pangit yung host, at saka walang kwenta yung nasabi, pinagtsagaan niya pa rin Maraming salamat sa inyo Maraming salamat sa 11 million people na nakatambay at saka sa 21 million na tamsak. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Hindi ka makasali sa team sisid kung hindi ka marunong sumisid. Yan sabi ni Ma'am Yam, meron ko. Paano kung marunong lang lumangoy Ma'am Yam, hindi marunong sumisid sa ilalim? Hindi rin ba makasali? Iba-iba style ang pagsisi doon. Sabi ni, yung backstroke? Paano ba yung style doon Ma'am Yam? Backstroke?
Butterfly, ano ba yan? Yung paglangoy ba? Nag-reconnecting ako mga guys. Humina na yata internet ko. Sana makakatapos ako 2 oras bago maghina yung net. Frog style. Yan o. Anong style yan mamaya? Frog style. Saan mo makuha yung mga style na yan? Natawa talaga ako. Frog style. Snake style. Ano ba yan, ma'am? Gagawin yung mga snake style yan sa frog style yan? Hindi ko alam yan, ma'am, yan, Ano ba yan? Kanino mo nakuha ng mga style yan, ma'am, yan? Magaling yung leader. Leader dyan. Parang ibang sisid to yan, ma. Sino ba yung leader dyan, ma'am, yan? Magaling para magpaturo tayo dyan. Marunong sa mag-frog style at saka snake style. Sino ba nag-leader dyan? Paano magawin yung mga snake style yan? Saka yung frog style yan. Tawa siya niyo. Agoy! Tawa na naman tayo. Sakit na naman siya natin ito sa kakatawa. Magaling yung leader. Magpaturo ako sa leader dyan. Basta magaling yung leader dyan. Mga kahayopag style yan, mama. Snake style at saka frog style. Si Ma'am Yam talaga maraming alam. Kung ano, mga style yan. Kasama sa Team Sisid. Nakasama ba yan, Ma'am Yam? Si Toto Nalimar, Ma'am Yam? Sa Team Sisid, Ma'am Yam? All around Sisid, Sir. Rimar TV. Yes, kasama yun. Oh, kasama na pala si Toto Nalimar, Yukarisa, Sir. Rimar TV. Nakasama, nakapasa sa interview ni Ma'am Yam, kaya nakasama sa Team Sisid, eh. Hindi marunong yun magsisid. Bakit nakapasa yun, Ma'am Yam? Hindi pala marunong magsisid yun. Sisid. Sisid. Nakapasa sa doon sa requirements yun siguro. Paano mo nakapasa yun, Ma'am Yam? Hindi daw marunong sumisid yun si Toto Nalimar. Expert leader sa Team Sisid. Sino? Si Toto Nalimar. Toto Nalimar pa yung expert Sisid, eh. Isa pala yung leader doon na Sir Rimar TV, kaya na kami na tawag yun? Nagka-member kami sa kanya, eh. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko, sa 11 million people na nakatambay sa bahay niyo. Maraming salamat, ha. Raymart, pa-inosente pa si Bainoli, haha. Oh. Pa-inosente pa, pero magaling pala sumisid. Siya pa pala yung leader. Si Dags. Leader na pala. Sana dito ang dalawa para makikita mo paano sumisid ang mga ka-team ko. Busy sila sa Darmam. Pati si Ma'am Mariela. Kung nandito yun si Ma'am Mariela, ano rin yun. Sa mga sisiran, expert din yun. Kaya nabuo yung Team Sisid, eh. Dahil sa kanila. Tawa si Ma'am. Sakit na naman tayo. Tiyan natin ang katawan nito, Ma'am. Sa mga kaibigan ko na pa-video, maraming salamat sa inyo, ha.
Makinig lang kayo sa mga usapan na parental guidance ito. Bawal sa mga bata. Maraming salamat sa inyo sa mga pabidyo-bidyo dyan ha. Si Ate Marina kapag nasisisid yun, for sure, babalik-balik doon dito. Magkakwento yun siguro mamaya ng experience niya kung nasisid na yun. SPG to, siyam ha. Ay, sorry Mark TV. Si Ate Marina members din ha. Hindi yun sir member, hindi marunong yun eh. Hindi pa marunong yun. Tuturuan pa ni Ma'am Yam, meron ko yun. Paano? Sarap yung bali pag maraming itlog eh. Ano to? Kulang pa? Ilang ba binagay mo? 5. Ayos yan. Ha? Ayos yan. Hindi member si Ate Marina, need pa yun turuan paano sumisid. Wala pang karanasan yan eh. Mag-iilis ka ba, Ma'am Yam? Pag-sold ka, Ma'am Yam? Iilis ka ba, Ma'am Yam? Ma'am Yam ba? Para hindi, gabihin. Maraming salamat, Sir Raymar TV ha. Sir, sa pag-play mo ng video ko, sir, maraming salamat. Kay Sir Honoro Motovlog, YT, pa-BG, maraming salamat. Saka si Ma'am Jocelyn Ross Ibanez Guapay, nandito pa rin. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez ha. Hindi mo ako iniwan, Ma'am. Hindi ka natulog. Antokers, hindi ka natulog ha. Naka-full charge ka siguro kagabi talaga, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Kahit busy ka sa module mo, dito ka pa rin sa bahay ko ha. No problem, boss. Sana nga 100 hours makuha mo ha. Sana nga, sir. Para mabilis tayo ma-monetize. Makatulong din tayo sa nangangailangan ng tulong natin, sir. Kami kasi, sir, inauna namin, sir, nauna na, sir, yung maliit pa yung bahay. Yung malapit na mag-isang taon, sir, inauna kasi namin, sir, eh. Ganun sa team namin, sir, eh. Priority po namin tulungan yung medyo nauna na, sir, na, yung malapit na ma-expire na kailangan ng WH, yun po yung inuuna namin, sir. Yung sa team namin, hindi namin iniiwan yung team namin ba para lahat magkaanuhan. Lahat ma-monetize ba? Ito mga bati ko, taga Mindanao. Oo, TV ka bati, makita ka international. Makita ka sa America, Japan, Bahrain, lahat ba di? International. I-shout out mo yung mga kaibigan mo dito. Oh, okay boss. Magandang team yan. Tulungan, walang limutan at iwanan sir. Ano ko lang dyan kay Ma'am Yam Ernico. Yan ang leader namin sa team Sisid. Bigyan lang to host, nahilo ko, mag-chat na sa biyahe. Sige ma'am, Yam, Ernico, hindi ka pa nakabot ma'am. Ilang oras ba makarating sa niya ma'am? Sa trabaho niya at sa accommodation niya ma'am? Parang malayo yata ma'am. O yan dito yung kasama, yung kaibigan ko si Esperanza Pavilla from Iloilo City. Ngayon, nasana po siya sa Hong Kong. Maraming salamat ma'am Esperanza Pavilla. Ma'am Esperanza Pavilla, baba ka po ng bahay po. Ayan po mga kaibigan ko. Dikitan po natin si Ma'am Esperanza Pavilla. Lapag agad. Oh ma'am, ayan maganda ma'am, lapag agad para walang paligoy-ligoy. Walang intro-intro. Lapag agad. Yan ang gusto ko eh. Para ma-love ko ng ating mga kaibigan dito. Sa mga kaibigan ko, hindi pa nakadikit kay Ma'am Esperanza Pavilla po. Please po, mga kaibigan, nadikitan po natin sa mali pa po yung bahay niya mga kaibigan ko. Tulungan po natin sa mga kaibigan. Magtulungan lang po tayo mga kaibigan. Hindi pa po nakadikit kay Ma'am Esperanza Pavilla. Kababayan ko po ito, si Ma'am. Kasi maya maglalagas si Lolo.
Oo ma'am, ganun talaga. Kailangan natin magsipag sa pangisda. Saya, hindi pa po nakadikit sa kababayan ko kay Ma'am Pabilia. Ma'am Esperanza Pabilia, dikitan po natin sa mga kaibigan. Ma'am Esperanza Pabilia, dikitan kita kapon ma'am ha. Dumami yung ano mo, di ba? Yung banana mo ma'am. Ilan yung lagas? Nakadikit yata ko kayo yung mga 10 kapon. Ilan ang lagas ma'am? Kasi tapos na ako sa kanya, balikan mo po ako. Ma'am Esperanza, ma'am, nabalikan niya daw po sa si Raymart TV, ma'am. Balikan po natin siya, ma'am, pag hindi pa kayo nakadikit, ma'am, ha. Baka nakalimutan ko natin dikitan. Nakadikit na ako sa kanya kahapon, with Chico to, alagad na to. Sige, ma'am, yam. Mawaw naman po tayo kay Ma'am Esperanza Pabilia, may kababayan, Iloilo City. Dikitan po natin siya, mga kaibigan. From siya, Hong Kong. Dikitan po natin siya, mga kaibigan. Mawa po tayo sa kanya. Maliit pa po yung bahay niya, mga kaibigan ko. Yung mga ninja po natin dyan, yung hindi pa nakadikit kay Ma'am Pabilia po, idikit na po natin, mga kaibigan ko. 5 minutes na lang, mga kaibigan ko, ako'y mag-out na ha, kasi naka 2 hours na ako, medyo maano na yung dito ko, sa kadadaldal ng walang kwenta. Bitter guard. Bitter guard. Mapait na, gano'n? Mapait na bitter. Gagardya. Please, sabi ni Sir Raymart, ma'am, na Esperanza Pabilia, balikan po natin si Sir Raymart TV, baka hindi mo nabalikan kahapon, ma'am. Nabait po itong kaibigan natin si Sir Raymart TV. Nadikit, si Sir Honaro Motovlog po ay nagbaba po ka niya ng bahay po. Sa hindi pa po nakadikit kay Sir Honaro Motovlog, dikitan po natin siya, mga kaibigan. Mabait po ito natin kaibigan, very supportive po. Laging nandito sa iles ni host. Dikitan po natin siya, mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyo. Dan ka na dito, Ma'am Esperanza, sabi ni Ma'am Yam Ernico yan. Ma'am, nadikitan kanina ni Ma'am Yam Ernico. Ma'am Esperanza Pabilia, maraming salamat ha. Raymart TV, 1 hour na boss, playing isang ilis mo. Kumakain ka na doon. Maraming salamat sir ha. Sa kahit walang kwentang video na pagjagaan niyo po na i-play. Maraming salamat po sa inyo ha. In 2 minutes po ako ay magpaalam na sa inyo kasi na po tayo para makatrabaho naman po tayo ng maayos. Sa mga gustong magtrabaho, makatrabaho na. At sa gustong matulog na po. Maraming salamat sa inyo. Sa pagpasok nyo, mga kaibigan ko, hindi nyo ako iniwan hanggang sa dulo. Maraming salamat sa inyo. Dan Tamsak, Ma'am Esperanza, may bakas, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Ayan, Ma'am Esperanza Pabilia po. Nadikitan ka na po ni Sir Honaro Motovlog, ma'am. Balikan po natin, ma'am. Mabait po itong kaibigan natin, ma'am. Nasa kalahati na yung 3 ninja. Maraming salamat, Sir Honaro Motovlog, sir. Maraming salamat. Sana hindi po kayo magsawa sa pag-play, sir. Sa pagtulong sa akin, sir. Maraming salamat po. Yan niyo po. Balang araw, makatulong din ako sa inyo, sir. Promise po yan. Ako po yung taong tumatanaw ng utang na loob, sir. Ninja ni Yam Ernico. Dan dito, Sir Honaro Motovlog. Ayan, sir. Dinikitan nga pa ulit ni Ma'am Yam sa kanyang ninja, sir. Dagdagan pa yung dagdag banana din po yan. Sige, boss. Ingat kayo dyan. Sir Raymart TV, maraming salamat, sir. 1 minute, sir. Ako ay magpaalam na sa inyo, mga kaibigan ko. Maraming salamat sa inyong suporta sa akin, Sir Honaro Motovlog. Ninja ni Dan for what he sa banana. Maraming salamat pa, sir. Honaro Motovlog, maraming salamat kay Sir Raymart TV, maraming salamat kay Ma'am Yam Ernico. Maraming salamat sa inyo sa pagpasok niyo kay Ma'am Esperanza Pabilia, ma'am. Balikan niyo po yung mga nakadikit sa inyo, ma'am, yung may mga bakas, ma'am.
Kay Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, maraming salamat. Kay Ma'am Roberos Cañete, kay Ma'am Christine Macarayo, maraming salamat po ma'am sa pagpasok niyo ma'am. Ingat po kayo sa pagtrabaho dyan. Ingat po tayo lahat lagi, mga kaibigan ko. God bless po sa atin lahat. Marami pong salamat sa inyo mga kaibigan ha. Maraming salamat. At ako'y magpaalam niya mga kaibigan. Bye-bye po sa inyo lahat ha. Mag-ingat po kayo sa trabaho nyo. Maraming salamat po. Bye-bye po mga kaibigan ko. Use friends sa Dan Full Pack Package sa Sir Ronaro Motovlog. Ingat po kayo dyan sa trabaho, sa work. At magdasal po tayo lagi po para sa ating mga kaligtasan. Huwag po natin kalimutan magdasal po mga kaibigan ha. Bye-bye po. Paalam.